Hello guys, welcome to my IGTV. So as you can see, I went straight sa foundation because tapos na ako mag-cleanse, tone, and moisturize. And ilalagay ko lang siya sa mga parts ng face ko kung saan may discoloration para lang ma-even out yung skin tone. I'm using the Maybelline Dream Satin Skin with SPF 24 PA++ in the shade B3. And i-blend ko lang yun using my damp sponge. You can use water or facial mist, but ako water lang ginamit ko. And after that, concealer naman. Nilalagay ko siya sa under eyes and i-drag ko siya pababa para ma-highlight yung center ng face ko. And I'm using the Maybelline Fit Me Concealer in the shade Sand. And i-blend ko lang siya palabas ng face ko. So, aabot siya sa temples para magmukhang lifted or parang banat yung mukha ko, ganun. Hindi ko alam kung bagay siya sa face shape ko. But, yeah. And i-blend ko rin siya pababa. Yan, para mas highlighted yung itsura. And then, isi-set ko lang yung under eyes ko with this yellow tone powder para lang ma-utilize yung dark under eyes ko. Pero doon ko lang siya ilalagay sa obvious pa yung darkness. Doon ko lang siya ilalagay kasi medyo dark pa yung powder na to compare sa concealer ko. And I'm using the Fashion 21 Loose Powder in the shade 1. And meron na rin siyang SPF 50+. And i-wipe ko na rin siya agad using my brush. Ayan, mas dark yung powder kaysa sa concealer. Kaya doon ko lang siya nilagay. And then, isi-set ko yung buong under eyes ko with a translucent powder. And para rin ma-lighten up yung yellow powder natin kanina. So, kaya ko muna nilagay ng yellow powder kanina para lang hindi magmukhang gray or hindi magkaroon ng gray cast yung dark under eyes ko pag nilagyan ko na ng translucent powder. And I'm using the Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. And ito na rin yung gagamitin ko pang set sa buong face ko. So for my brows, I'm using an eyebrow powder para lang soft and natural looking yung brows natin. I-fill in ko lang yung mga gaps and medyo i-define ko yung shape ng brows ko. And I'm using the Black Cosmetics Perfect Brow Trio in the shade Graphite. Yung nasa gitna, and very convenient siyang gamitin kasi meron siyang applicator na kasama. And I'm going to set my eyebrows using this eyebrow soap from Clancy Boutique PH. And yung gagamitin ko is yung tinted, meron din silang clear. Thank you Clancy Boutique for sending me this eyebrow soaps. And i-brush ko lang yung kilay ko until makuha ko na yung desired shape na gusto ko. Since tinted yung gamit ko, inuunti-unti ko lang siya or binibuild up ko para hindi masobrahan yung color. For the eyeshadow, kukunin ko lang tong skin tone color and i-wash ko lang siya all over the lids. And I'm using the Fashion Brow 3D Brow and Nose Palette in the shade Dark Brown. And using this Careline Play to Stay palette, yung pang third color sa first column, yung parang caramel brown. Ilalagay ko lang siya malapit sa lash line, pero hindi ko siya papaabutin hanggang sa crease and sa outer V, sa buong outer V. Para lang yung smoked eyeliner na itsura. And kukunin ko lang yung dark shade from the eyebrow palette and ilalagay ko siya sa lash line. Para lang mas seamless yung blend ng eyeliner natin mamaya. So, I'm using this Nichido
eye pencil in the shade medium brown. And pencil liner lang yung gagamitin natin para mas softer yung look. And gagamitin ko siya pang eyeliner and pang tight line. So after that, i-curl ko lang lashes ko using this eyelash curler from Nichido. For my mascara, I'm using this Maybelline Lash Sectional Mascara. And sa upper lashes lang ako maglalagay. Maglalagay ako ng individual false lashes kasi mas natural tignan yung individual false eyelashes and mas wispy siya tignan. So, para ma-elongate yung itsura ng eyes ko, maglalagay ako ng 3 to 4 pieces na eyelashes sa outer part. And using this Detail Makeover Contour and Blush Palette, kukunin ko lang yung bronzer shade. And yun lang yung gagamitin natin pang warm up ng face. No need not to contour your face, but if you want, okay lang naman. And for my blush, I'm using this Maybelline Creamy Matte Lipstick in the shade is Village Rose. And ilalagay ko muna siya sa likod ng kamay ko para hindi mabigla yung pigment. So, ayan, sa center ko muna siya ilalagay para i-blend natin yan sa buong cheeks. And using this EB Matte Color Stick in the shade Dull Face. Since medyo dark to, para lang mas magmukhang Sunkissed yung blush on natin. For my highlight, I'm using this Essence Pure Nude Highlighter in the shade Be My Highlight. So, itong highlighter na to is very fine and pearly. So, perfect siya for natural highlights, ganon, parang glowy-glowy lang. Ilalagay ko lang siya sa high points ng face ko, pero sa cheeks medyo idadrag ko pa siya pababa. And using this Beauty Glaze Color Board palette, kukunin ko yung dalawang shade na yon and paghahaluin ko sila. Since walang gold tong palette na to, naghalo ko na lang yung silver and yung medyo orange. Para not too silvery, not too orange, diba? Ganun, parang gold yung nalabasan. And ilalagay ko lang siya dun sa may space. For my lips, I'm using this Revlon Lip Butter in the shade Pink Truffle. So, this is a satin lipstick. Focus siya in 5, 4, 3, 2, 1. And apply ko lang siya all over the lips. Pero mag-leave lang ako ng konting space sa gitna para sa second color natin. And gagamitin ko itong Trey Chic Powder Matte Lip Tint in the shade Dew para sa inner part ng lips. So, hinuli ko siya kasi super pigmented nitong product na to. Baka masobrahan, nahirap pa naman siya burahin. Kailangan lang natin ng pop of color sa gitna. So, that's it guys. This is the finished look. I hope you enjoyed. Follow me for more videos and see you next time. Bye!